Lumnid. Sorry. Tingnan ayun mo nagtubo. Amo. 28. Nasubog mo ito. Hmm. Inso mo? Hmm. Ako naman. Arunam. Guys, magluluto tayo ng chicken curry dito sa bukid. At meron tayo ditong talbos. Sanja. Recado. Ayan guys, magluluto na tayo ng chicken curry with mamasitas. Sige na. Kuhanin mo ako ng video. Magluluto na tayo ng chicken. Ang paborito mo. Okay. Uy, gumagalaw pa. Yan kita tepat pada naman diyan. Tepat pada naman. May napunod ay kuwanan. Kasi dagla yan.
Hmm? Ti. Uy, napay. Ang gagaw-awid ka rin nun ah. Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel. So magmumukbang tayo ng chicken curry. Meron tayo ditong watermelon. Tapos rangaw tiotong. Kain po tayo.
Saan ko kung kasi. Sarap man. Nasa kumot. Ito. Ini bread mo ito. Nag-mate lang dati. Inay. Kapo unay na lang. Kalum na ito ba?